Okay, so
kapalapakan ng ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. At ang gawain ng ating pinakamamahal na Jesus ay magsisimula ng ating Friday overnight service, ang ating overnight prayer, mga minamahal. Kaya lahat ay inihiling na magsipaghanda, ihanda ang ating mga sarili, mga upang tumanggap ng mga pagpapala galing sa ating pinakamamahal na Jesus. Lahat ng nagagalak sa gabi ito ay magsabing, Praise the Lord! Purihin ang ating dakilang Diyos at marapat na tayong magalak, mga minamahal, dahil ang gabing ito ay ibinigay ng ating pinakamamahal na Jesus para sa atin upang ating siyang malulhati, masamba at mapasalamatan sa Espiritu at sa katotohanan at bawat ay patuloy sa kapahintulutan namang ng ating beloved ordained preacher, aking pinapabot ang pinakamataas sa pagpupuri, pagluwalhati, pagdakila, pagsimba at pagpaparangalay para lamang sa ating pinakamamahal na pinunsus sa ating dakilang Diyos sa buhay na aking pinapabot ang aking dobling paggalang sa ating dearly beloved and honorable evangelist pastor Wildis Almeida, that the prophet of our living and loving God at sa mga hindi malilimutang turo at mga ginitong aral ng ating beloved Mama Dear, ating beloved Assistant Pastor Lina Almeida and our beloved children, sa buong Almeida family, sa lahat ng mga beloved pastor workers, sa mga beloved elders na pinangangasiwaan ng ating beloved ordained preacher, Kuya Bubunyir, sa kanilang beloved daughter, beloved Ate Vines, sa inyo, mga minamahal na kapatiran, sa mga datihan, mga baguhan, kapay, welcome na welcome sa gawain ng ating pinakamamahal na pinusbagi sa inyo, mga beloved Facebook and YouTube live streaming viewers na patuloy na nanonood sa gawain ng ating pinakamamahal. Mapagpalang gabi sa ating lahat, mga minamahal, kung ano oras sa inyo, saan mo ginaroon, sa inyong mga tahanan, nanonood sa oras ito. Sabi sa aklat ng Mateo, Kabanata 24, talatay 42, Mangagpuyat nga kayo sapagkat hindi ninyo nalalaman kung anong araw paririto ang inyong Panginoon. Napakalinaw ang sinasabi ng talatang ito na mangagpuyat tayo. Dahil mga minamahal, talagang hindi lamang Miyerkules, hindi lamang Linggo ang gawain ng ating dakilang Diyos, kundi maging kailangan din ng Biyernes, kailangan din ng pagpupuyat, kailangan na maipakita natin ang ating pagsisakripisyo, kalakip ng pagmamahal sa ating pinakamamahal at wala tayong ibang gagawin sa gabing ito sa ating pagdalo, kundi ating papupurihan, luluwalhatiin at sasambahin sa Espiritu at katotohanan ng ating pinakamamahal. Palapakan natin ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, sabi sa aklat ng awit na Kabanata 100, mga minamahal, talagang ating papurihan ating dakilang Diyos. Ang kalat ng mga awit, Kabanata 148, lahat ng nilikha ng ating dakilang Diyos, sabi sa talatang yan, ay inutusan niya na magpuri sa Kanya. Kaya yun ang gagawin natin, mga minamahal, dahil tayong mga anak ng ating pinakamamahal ay instrumento, kasangkapan upang yung Kanyang mga papuring awitin ay maiaalay, yung Kanyang mga kadakilaan, yung mga himala na ginagawa niya ay tayo instrumento upang yan ay maihayag sa buong mundo, kanyang mga kagilagilalas magawa. Kaya mayroon tayong gawain ganito, kaya napakahalaga ng ating pagdalo. Bagaman yung iba sa atin, pagod ang pisikal na katawan dahil sa trabaho, galing sa paaralan, galing sa mga gawain bahay, mga minamahal, galing pa tayo sa malalayong lugar, pagod sa biyahe. Mga minamahal, subalit pinilit pa rin nating dumalo upang hindi lamang magliban sa gawain ng ating dakilang Diyos. Dito tayo pagpapalain ng ating pinakamamahal sa aklat ng Galacia, Kabanata 6, talatay 9, kalooban ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, na kapag ginagawa natin kalooban ng ating pinakamamahal, dito tayo pagpapalain ng ating dakilang Diyos. At ano ang kanyang kalooban? Yung nakikita niya tayo na dumadalo, nakikita niya tayo na nagpupuri, nakikita niya tayo na nagsakripisyo, nagpapagal, nagpapasalamat sa Kanya, umaraw man o gabi, kaya't meron tayong overnight. Mga minamahal, tandaan natin na hindi tayo naparito upang ilipat lamang yung ating mga tulugan. Kailangan na sa ating pagpupuri sa gabing ito, sikapin natin na magising mula sa oras na ito, simula hanggang sa pagtatapos ng gawain natin. Hindi natin mapipigilan ng maidlip, hindi natin maiwasan ang antukin dahil ito ay overnight. Subalit sikapin natin na magising, mga minamahal. Ang katumbas ng overnight na ito ay 3 days fasting. Napakahalaga, napakamakapangyarihan, mga minamahal, kung ating isipin. Kaya't napakahalaga ng pagdalong ito, hindi lamang ng ating pagdalo, kundi napakahalaga nung ginagawa natin sa bawat pagdalo natin. Yung ating pagpasalamat, pagpupuri sa ating dakilang Diyos ay napakahalaga ito, mga minamahal, lalo sa ating dakilang Diyos. Dahil ang pagpupuri na ginagawa natin hindi basta-basta.
mga minamahal, yung ating ginagawang pagpupuri ay kapangyarihan. Ano mang karamdaman, ang taglay mo, kapag nagpuri ka, sa ating pinakamamahal Pinsus, garantisadong pagagalingin yan ng ating pinakamamahal Pinsus, yung mga problema, mga suliranin, mga pasan-pasan nating kabigatan sa buhay. Kapag tayo nagpuri sa ating pinakamamahal Pinsus, hindi natin namamalayan na yun pala inaayos na ng ating pinakamamahal. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal Pinsus. Kaya, mga minamahal, sa oras na ito, sa gabing ito, ating pagpupuri, siguraduhin natin na sa ating pagpupuri, magpuri tayo ng buong kagalakan. Awit 100, talatay 1 hanggang 2, mga minamahal, magpuri ng buong kagalakan. Magpuri ng buong lakas, buong puso, isip at kaluluwa. Mga minamahal, huwag nating tipirin ang ating pagpupuring gagawin dahil ang pinupuri natin dito ay Diyos ng mga Diyos, Hari ng mga hari at Panginoon ng mga Pinoon, karapat dapat para sa lahat ng kaluwalhatian, lahat ng pagpupuri. Kaya mga minamahal, isentro ang ating puso at isipan. Mga minamahal, isang tabi muna natin yung mga bagay na makakagulo sa ating pagpupuri. Isang tabi muna natin yung mga makakadistract sa atin. Kinakailangan talagang mag-focus tayo sa pagpupuri. Sa ating pinakamamahal, maraming pagpupuri at pwede natin gawin. Meron tayong mga boses, mga tinig, gamitin natin upang sa ating pagpupuri, umawi tayo ng mga papuri awitin, mag-alay tayo sa dakilang Diyos. Meron tayong mga kamay, ipalakpak natin sa ating pagpupuri, sa ating pinakamamahal, taglay natin ang kalakasan, ang kalusugan, ang buhay na nanggagaling sa ating dakilang Diyos. Gamitin natin sa ating pagpupuri. Sumayaw tayo na may sayaw na may kabanalan. Umindak tayo, lumukso, mga minamahal, gawin natin yung mga bagay na yan na nakalulugod sa paningin ng ating pinakamamahal Pinsus at tayo pagpapalain ng ating dakilang Diyos. Maya-maya, hindi na natin napipigilan yung ating sarili sa pagpupuri natin. Talagang napapaindak na tayo, napapalukso na tayo. Talagang ibigay natin yung bagay na yan. Talagang huwag natin talagang pigilan yung ating sarili at maya't-maya ay napupuspos tayo sa Santong Espiritu ng napakatamis at banal na presensya ng ating pinakamamahal Pinsus, siyang kayamanan na ating magkasama, siyang kayamanan nating mga anak ng Diyos na hindi mababayaran, hindi matutumbasan ng anumang halaga ng salapi sa mundong ito. Kaya mga minamahal, hinihiling na lahat ay magpuri ng nanggagaling sa kaibuturan ng ating mga puso. Mga minamahal, magpuri sa ating pinakamamahal Pinsus na may taos puso at marubdob na pagpapasalamat. Napakaraming pagpapala ang inihanda ng ating pinakamamahal Pinsus sa ating sa gabi ito. Kaya ihanda ang ating mga sarili upang tumanggap ng mga pagpapalang yan. At bago tayo darako sa ating gagawin magdamag ng pagpupuri, lahat ay hinihiling na tayong lahat ito tumayo. Sama-sama tayo manalangin maging sa inyong mga beloved webcast viewers. Samahan nyo kami. Lahat tayo manalangin upang tayo ay samahan ng ating pinakamamahal na Pinsus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O mapagpala naming Ama Diyos na makapangyarihan sa lahat, sa pangalan mo aming pinakamamahal na Pinsus, ang dala ng beloved Pastor Wildis Almeida. Maraming salamat sa pagpalang pinagkala mo sa amin sa gabing ito. Sama-sama ka naming maluwalhati, papapurihan, masama pa siya sa Espiritu, at sa katotohanan, maraming salamat sa pag-iingat sa amin. Kami pinating sambahan ng maluwalhati, ligtas, at bago kami patuloy sa aming pagpupuri sa iyo, kaming lahat ay nagpapakumbaba, magpansa lumalabas sa paanan, nagsisumamang sisang kami na supungan sa pagkaksala, mga pagkakamay, pagkukulang ito may sa isip, salita, sagwa, patawarin mo kami, hugasan kami ng iyong banal na gusto sa krus ng Kalbaryo, at aming idinadalang Malpansus, patuloy mong bigyan, pagkaloban ng kalakasan, kalusugan, mabang buhay. Aming naman ginigaling Evangelista, Bilis na Almeida, pagpalang sila 10. Bung Almeida Farm, sa aming gagawin pagpupuri. Sa gabing ito, aming Friday overnight service, ang prayer, samahan mo kami, Malpansus, kailangan ka namin ang isan mo. Mawad yugto na balalagawa namin isasagawa mula sa pag-awit sa congregation singing, sa joyful psalm songs, sa mga beloved song leaders, mga sis, mga papurawiting iali sa iyo. Gamitin niyo mga magsilbing dali spiritual na pagpapala at ganun din sa mga patutuon na ihay, pinagpalang mga anak. Sa gabi ito nakahanay upang magpasalamat, patnubayan mong mga anak at mga patutuon namin mapapakinggan. Magsilbing itong karagdagan, kalakasan at pananampalataya sa iyo sa pag-awito ng iyong mga mangwit mula sa kupunan ng Beloved Children's Choir at Beloved Jesus Finest Generation. Kasamahan mo ang iyong mga awit, magpasus, hallelujah. Gamitin mong silbing dali spiritual na pagpapala at maging sa katapatan
ng iyong mga nagsipagkakalog ng ikapathandog, bagay sa pagkikipagkaisa sa pagkakalog ng special offering, patuloy mong pagpalangin ang iyong mga anak, alalagit sa mangunguna sa pagpaliwanag, samahan, pamadikilang Diyos, dalagit sa pag-aaral, Ebanghelyo kaligtasan, dadali piligpalang mga sa gabi ito, malpasusbasbasan mo ang iyong mga banal salita na pipapakinggan, magsiling pagkain ng aming mga nagugutom na kaluluwa at sa magdadala ng iyong mensahe, gamitin mo magsilbing ng spiritual na pagpala at sa iyong mga naghahanda pa lamang sa oras sa ito ang provide sa kanilang gagamitin pamasahe at mga sakyan. Ingatan mo ang iyong mga anak, paratingin sa bahay-sambahan ng malulhat ligtas, samahan mo ang lahat ng iyong balalagawa ay nagdaraw sa gabi ito, Luzon, Visayas, Mindanao, bagay sa bayang dagat sa mga dakilang kapangyarihan, ipadamo sa amin ang umaapaw di masay na kagalakan, puspusin mo kaming lahat ng iyong napakatamis at banal pasensya sa dala ng Beloved Pastor Walden Stradler Almeida, amin ang naging nagkatugunan na may madalangin habang sama-sama na pinapalayas, tinatalay sinasaway lahat, madimon yung gawin ng kayo malalang, palagi sa pagkapore, di ba ito, palipag-alipay, palamas, kasod, way by the pagkasod, in Jesus' mighty name we pray, amen and amen, praise the Lord, hallelujah, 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 praise the Lord, purihin ang ating dakilang Diyos na buhay, at mga minamahal bago tayo umawit ng mga joyful songs, praise the Lord, tayo muna umawit ng isang malumanin na awitin, praise the Lord, hallelujah. Praise the Lord, hallelujah, hallelujah. Kung bibilang ko ang kabutihan mo sa dalampasigan ko lang ang buhangin. Kung bibilang ko ang pagkukulang ko, di sapat ang luhang papatak sa akin. Habag mo na lang kung kaya't nabubuhay, biyayang tunay. At kung wala ka pa, paano na ang kinabukasan? Kaya naman di mapagbabago ng anumang bagyo, pagkat ika'y alam ko, pag-ibig mong sus ang aking sandigan sa tuwing darang mga pagsubok sa buhay ko. Praise the Lord, hallelujah, hallelujah. Kung bibilang ko ang pagkukulang ko, di sapat ang luhang papatak sa akin. Kung bibilang ko ang pagkukulang ko, ba't ang luhang papatak sa akin? Habang mo na lang kung kaya't nabubuhay, biyayang tunay. At kung wala ka pa, paano na ang kinabukasan?
Kung bibilang ko ang kabutihan mo, sa dalampasigan ko lang ang buhay. Kung bibilang ko ang pagkukulang ko, di sapat ng luhang papatak sa akin. Huwag mo lang kung kaya't nabubuhay, biyayang tunay. At kung wala ka pa, paano na aking nabukasan? Kaya naman hindi mapagbabago na namang bagyo, pagkat ika'y alam ko. Pag-ibig mo, Jesus, ang aking sandigan sa tuwing daraan mga pagsubok sa buhay ko. Kaya naman di mapagbabago na namang bagyo, pagkat ika'y alam ko. Pag-ibig mo, Jesus, ang aking sandigan sa tuwing daraan mga pagsubok sa buhay ko. Kaya naman hindi mapagbabago na namang bagyo, pagkat ika'y alam ko. Pag-ibig mo, Jesus, ang aking sandigan sa tuwing daraan mga pagsubok sa buhay ko. Praise the Lord, hallelujah, hallelujah. Nang ako ay malayo pa sa'yo, di alam kung saan ang tungo. Isipan ay laging lingkod ko. Praise the Lord, hallelujah, hallelujah. Diyos, ikaw nga ba ay totoo? Gusto ay nasa kadiliman, di tiyak ang lalukan. Hirap ang lungkot ay laging kasal. Tila ba wala nang katapusan? Oo, kung naisipin ko ang aking natagpuan, lahat ng hirap ay nagparang. Buhay ko dati
pag-ibig niya'y lagi na mamalas. Oh, ang ibig ko'y aking natagpuan. Lahat ng hirap ay nagparaan. Buhay ko dati, di na ganyan tulad. Kristo, salamat sa'yo, pagmamahal. Ang ibig ko'y aking natagpuan. Lahat ng hirap ay nagparaan. Buhay ko dati, di na ganyan tulad ko. Kristo, salamat sa'yo, pagmamahal ko sa'yo. O sa aking kahinaan. O pagkasin mo tunay, puso'y may kapayapaan. Pag ikaw ang aking kaabang. The Lord, hallelujah! O Jesus, dalangin ko sa iyo'y ilapit mo ang aking buhay, O Kristo. Ilaan sa banal na buhay mo. Buhay kong pagkabukas at ako'y iyong tinawag. Puso'y may kapayapaan pag ikaw ang tatawag. O Jesus, dalangin ko sa iyong lapit mo ang aking buhay, O Kristo. Ilaan sa banal na buhay mo. The Lord, hallelujah! Sa aking kahinaan. O palagpusin ko tunay, puso'y may kapayapaan. Pag ikaw ang kaabang. O Jesus, dalangin ko sa iyong lapit mo ang aking buhay, O Kristo. Ilaan sa banal na buhay mo ang buhay ko pagkabukas. Sa
There's a closer Jesus lifted me up from the mud below. He lifted my feet along the Kizak Way, and that's the reason why I see the shout. For Jesus came down, down, He lifted me up, Jesus lifted me up, glory, to the highest place. He lifted my feet along the King's Way, and it's the reason why I see them shout. For Jesus came down, He lifted me up, Jesus lifted me up to the People into my feet along the Kizak Way. That's the reason why I sing a shout. For Jesus came down, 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 lifted me up, pupurihin kita, Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas ng iyong malagang banal na pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigang sa Ikaw ang Diyos na pumapatnubay sa aming buhay. Pakulitan kita, Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas ang iyong malagang at banal na pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos
Just talk like that. We'll bring you heavenly praise. I'll just keep resting He'll never fail. I'll just keep resting until it comes. I'll just keep resting forget this song. Just talk like that.
Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Masakit man ang sugat, dulot ng kahapon. Di mo matanggap, pilit kang bumabangon. Huwag mong isipin, wala na pag-asa. Sa Diyos na buhay, lumapit ka. Pagkat siya'y tanging sagot sa suliranin. Ilaw ng landas mo, madilim. Maniwala ka at magtiwala ka. Tanggapin mo si Jesus, mahal ka niya. Pagkat siya'y tanging sagot sa suliranin. Ilaw ng landas mo, madilim. Maniwala ka at magtiwala ka. Tanggapin mo si Jesus, mahal ka niya. Huwag ka nang mangamba kung si Kristo ay iyong kasama. Pag-iingat niya'y maya-maya kapamala sa'yo. Laging sa pagsubok ay hindi ka niya pababayaan. Pagkat siya'y nangako na di iniiwanan. Glory! Manampalataya, siya'y isa Diyos ng ibalang. Walang bagay na hindi niya kayang gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso mo at kaluluwa. Ang takot sa puso'y kanya na papawin sa'yo. Ngayon nga ang kaguluhan nilagay mo sa ating paligid. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Pangamba'y dumadaloy sa puso, gulong at diwa. Ngunit di ka dapat matakot kung ito ay mangyayari. Ito ay tanda lamang na ganun pagbabalik sa mundo. Manampalataya, siya'y isa Diyos ng ibalang. Walang bagay na di niya kayang gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso mo at kaluluwa. Ang takot sa puso'y kanya nang papawin sa'yo. Ngayon nga ang kaguluhan nilaganap mo sa ating paligid. Pangamba dumadali sa puso, tulong at diwa. Ngunit di ka dapat matakot kung ito ay iyakin. Ito ay tanda lamang ng kanyang pagbabalik sa mundo. Manampalataya, siya'y isa Diyos ng ibalang. Walang bagay na di niya kayang gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso mo at kaluluwa. Walang bagay na di niya kayang gawin para sa'yo. Manampalataya, siya'y isa Diyos ng ibalang. Walang bagay na di niya kayang gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso mo at kaluluwa. Ang takot sa puso ay kanya na papawin sa'yo. Come let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God, our Maker. Let us worship, come let us worship
It took me some years, some pain, some tears, but you pulled me through. I waited so long, now it's you belong deep down. Anyone will love you from the start. Praise the Lord, hallelujah. You're my heaven, always forgiving, I'm in love with you. You put together and forever. All in pieces, we could be creases until you came. No live only, simply to worship your name. I praise along by soul strong enough to be you. It took me some years to pay, some years, but you're true. I waited so long, now see belong not anyone will love you from the start. I was confused then, lost in the world without spinning around, running around. Instead of spinning, give me a beginning from a solid ground. Life is a purpose, and not a secret since they found the Lord. I'm yours forever, take me and never let me leave your word. Oh, I waited so long by a sober strong and not living. It took me some years of patient tears, but you pulled me through. I waited so long, now I see you belong deep down below. Anyone who will love you from the start. If you ask about my fortune, and would like to hear me boast, if you're looking for my glory and the things I treasure most, then I'll have to tell the story of the one who makes me sing. He's my Savior, he's my brother, he's my King. I love my Jesus, I love my dearest Jesus, and my love for him grows stronger day by day. And if you ask me, I will always answer, I love my Jesus, and Jesus loves me too. When I stand there on that morning, and my journey is complete, when I see the face of Jesus, and I bow down at his feet, maybe I will be able to say much or give a speech, but there's one thing that I surely will repeat. I love my Jesus, I love my dearest Jesus, and my love for him grows stronger day by day. And if you ask me, I will always answer, I love my Jesus, and Jesus loves me too. When I stand there on that morning, and my journey is complete, when I see the face of Jesus, and I bow down at his feet, maybe I will be able to say much or give a speech, but there's one thing that I surely will repeat. I love my Jesus, love my Jesus, and my love for him grows stronger day by day. Praise the Lord, hallelujah, glory. If you ask me, I will always answer, I love my Jesus, and Jesus loves me too.
But in every heart until you open up, let Jesus say, oh, sing Jesus, got a hold of my life and He won't let me go. Jesus got into my heart, got into my soul. I used to be alone and sad, but now I'm free and glad. 'Cause Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Sometimes I remember how I used to be living in sin. I tried to wake up and pray, but it wasn't with the end. Ooh, the life is all mine. They thought I would be so fine, but it never happened until you opened up. Let Jesus in. Now I sing Jesus, got a hold of my life and He won't let me go. Jesus got into my heart, got into my soul. I used to be alone and sad, but now I'm free and glad. 'Cause Jesus got a hold of my life and won't let me go. Do you know who Jesus is? A man from Galilee. He made a lame to walk again, and the blind eyes to see. Some say he was a good man, but what he really sure will try Jesus, my Lord and my God. He's the Alpha and Omega, the beginning and the end. He's the great I am, the truth, the way. His fullness dwells in Him. Oh, wonderful Counselor, the Prince of Peace, ever try Jesus, my Lord and my God. Oh, do you know who Jesus is? A man from Galilee. He made a lame to walk again, and the blind eyes to see. Some say he was a good man who walked the early shore. Will try Jesus, my Lord and my God. He is the Alpha and Omega, the beginning and the end. He's the great I am, the truth, the way. His fullness dwells in Him. Oh, wonderful Counselor, the Prince of Peace, sing and try Jesus, my Lord and my God. He is the Alpha and Omega, the beginning and the end. He's the great I am, the truth, the way. His fullness dwells in Him. Oh, wonderful Counselor, the Prince of Peace. Salamat po, Panginoon ko, sa mga biyayang ibinibigay mo sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. At kung iisipin ko lahat ito, tunay na dakila mo. Ibig mo ang katulad ko, no ang may gaganti ko. Lahat ibinigay mo, pati na ang buhay mo.
kunin na amin ka na makikita. Tayo ay magsasama, wala hari binigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Lahat ay binigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Purihin ka, purihin ka, Panginoon. Jesus, glory, glory, hallelujah. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, hindi kami mapapagod. Hallelujah. Purihin ka, Panginoon Jesus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, hindi kami mapapagod. Gumawa ka ng himala, baka sakit, pinagaling na guguto, pinakain, mga pilay, pinalaka, nakakita ang mga bula, masasamang espirito'y pinalayas. Praise the Lord! Hallelujah! Purihin ka, purihin ka, Panginoong Jesus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, hindi kami mapapagod. Kaming lahat ay tinubos, sa kasalanan ay nilinis, bagong buhay ibinigay. Kami iyong pinagpala, pagkat kami naniwala sa salita mo, aming Diyos na dakila. Purihin ka, Panginoong Jesus. Praise the Lord, hallelujah. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, hindi kami mapapagod. Purihin ka, Panginoong Jesus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, hindi kami mapapagod. Praise the Lord, hallelujah. Gumawa ka ng himala, pinagaling na guguto, pinakain, mga pilay, pinalakad, nagkakita mga bulog, masasama espirito'y pinalaya. Purihin ka, Panginoon. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, hindi kami napapagod. Kaming lahat ay tinubos, sa kasalanan ay nilinis, bagong buhay ibinihis. Kami iyong pinagpala, pagkat kami naniwala sa salita mo, aming Diyos na dakila. Hindi masasayang ang lahat ng kapaguran. Doon ay di naluluha, babayirin niya ang luha sa ating mga mata. Okay, lapit na mangyayari bago maging huli. Kaya't siya ayong tanggapin, at sa araw na yun, sa'yo makapiling. Sa araw na yun, tingnan mo ang langit nagigana. Basta mo na
pagkailanman. Sa araw na yun, tignan mo ang langit na kiganda. Basta mo naroon siya. Liwanag niya tanaw sa buhay. Siya'y sisikat mo pagkailanman. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Di naman sasayang ang lahat ng kapagkuran. Doon ay di naluluha. Papairin niya ang luha sa ating mga mata. Okay, lapit na mangyari. At bago maging muli, kahit siya ayaw tanggapin. At sa araw na yun, siya yung magpapiling. Sa araw na yun, tignan mo ang langit na kiganda. Basta mo naroon siya. Liwanag niya tanaw sa buhay. Siya'y sisikat pagkailanman. Sa araw na yun, tignan mo ang langit na kiganda. Basta mo naroon siya. Liwanag niya tanaw sa buhay. Siya'y sisikat pagkailanman. Got to run from all of it and town it and keep to see what it's all about. Glory! There was a sound that came down from the upper room where the Holy Ghost been poured out. It sounded just like a roar of a mighty wind and fell on every one of them. And the wind that blew up Pentecost. Praise God! It's blowing again. Glory! The wind is blowing again. The wind is blowing again. Yes, like the day of Pentecost, the wind is blowing again. So when the Lord is going to the run, the day as the prophet Joel said he would do, it'll be the same on the day of Pentecost for you and your children too. So open up your little window in. You'll never and never be the same again. And the wind that blew at Pentecost keeps blowing, blowing again. Oh, the wind is blowing again. The wind is blowing again. Just like the day of Pentecost. There was a crowd gathering from all over the town and they keep to see what it's all about. There was a sound that came down from the upper room where the Holy Ghost was poured out. It sounded just like the roar of a mighty wind, falling in every one of them. And the wind that blew at Pentecost. Praise God, it's blowing again. Oh, the wind is blowing again. The wind is blowing again. Just like the day of Pentecost. The wind is blowing again, we're together again, praising the Lord. We're together again, in one accord. Something good is going to happen. We're together again, praising the Lord. Glory! We're together again. Hallelujah. Praising the Lord. We're together again in one accord. Something good is going to happen. Something good is in His store. We're together again, praising the Lord. Magsama-sama tayo.
magpuri sa Kanya. Magsama-sama tayo, magkaisa, awitin siya. May mabuting mangyayari, meron ding pagpapala. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Magsama-sama tayo, magkaisa, awitin siya. May mabuting mangyayari, meron din pagpapala. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Meron akong kaibigan, pag-ibig niya'y walang hanggan. Marunong siyang magpatawad kahit na kanino man. Hindi kanya pababayaan sa oras na kagipitan. Kung siya iyong tatawagan, naroon siya kahit saan. Sa puso ko'y kumakatok, di siya pinagbuksan. Pag di na makaya, siya ang tatawagan. Kahit ako'y makasalanan, ako'y kanyang minamahal. Kay rami man ng kamalian, ako'y kanyang pinagbibigyan. Anong aking iginanti sa aking kaibigan? Nang dahil sa aking mga kasalanan, ipinago siya sa krus. Sa puso ko'y kumakatok, di siya pinagbuksan. Pag di na makaya, siya ang natawagan. Patuloy ang aking paghanap, wala akong kasiyahan. Meron akong ibig malaman, ang sagot ay kulang. At sa banal na kasulatan, ang totoo ay nalaman. Si Jesus aking kaibigan, siya palang kaibigan. Binuksan ko ang puso ko at siya'y pinapasok. Ang aking kaibigan, matagal na kumakatok. Muli akong isinilang matapos ang paghahanap. Langit na pangarap, Jesus ko natagpuan. Nag-uumapaw ang kagalakan, damdaming di mapapatayan. Praise the Lord, hallelujah, hallelujah! Ang katotohanan ang naghahari sa puso ko, ano laman. Di mapigil ang ika'y sambahin. Glory! Panginoon, hindi mapigil ang ika'y mahalin. Oh Jesus, di mapigil ang ika'y sambahin. Panginoon, hindi mapigil ang ika'y mahalin. Sa bawat oras na iyong ipinamamalas, ang tunay mo pag-ibig sa akin. Di kayang sukatin, hindi kayang isipin, ang buhay mong handog sa akin. Di mapigil ang ika'y sambahin. Panginoon, hindi mapigil ang ika'y mahalin. Oh Jesus, hallelujah, hallelujah! Hindi mapigil ang ika'y sambahin. Panginoon, hindi mapigil ang ika'y mahalin. Sa bawat oras na iyong ipinamamalas, ang tunay mong pag-ibig sa akin. Thank you, Jesus. Hallelujah, hallelujah. Di kayang sukatin, di kayang isipin, ang buhay
mapigil ang ika'y mahalin, O Jesus. Hindi mapigil ang ika'y sambahin, Panginoon. Hindi mapigil ang ika'y mahalin. I want to tell you that love lifted me, glory. Love lifted me when there's nothing else to have. Love lifted me. I want to tell you that love lifted me. Oh, love lifted me when there's nothing else could have. Love lifted me. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. I was sinking deep in sin, far from the peaceful shore, very deeply staying within, sinking to rise no more. But the master of the sea heard my despairing cry. From the waters lifted me, now safe am I. I wanna tell you that love lifted me, glory. Oh, love lifted me when there's nothing else could have. Love lifted me. I wanna tell you that love lifted me. Oh, love lifted me when there's nothing else could have. Praise the Lord, hallelujah. All my heart to Him I give, ever to Him I live, and His blessing praises live, ever His praises sing. Love so mighty and so true, best my soul, best song. Faithful, loving, super to Him belongs. I want to tell you that love lifted me. Oh, love lifted me when there's nothing else could have. Love lifted me. I want to tell you that love lifted me. Love lifted me when there's nothing else could have. Love lifted me. Come on and shout it from the mountains, proclaim it in the city and streets. Sing everywhere you go, tell everybody you meet. Come on, shout it. Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming. Anytime, let the whole world know that Jesus is coming soon. Come on and shout it from the mountains, proclaim it in the city and streets. Sing everywhere you go, tell everybody you meet. Come on, shout it. Jesus is coming, hallelujah. Jesus is coming, Jesus is coming. Anytime, let the whole world know that Jesus is coming soon. Let the heavens rejoice, they are being led. Let the people of God sing His praises all over the land. Everyone in the valley, come and lift your voice. All those in the mountaintop, be glad, shout for joy. Rise up and praise Him, He deserves our love.
I wouldn't take nothing from my journey now. Just like the Bible, like the Bible, like the Bible says. Magpuri na, magpuri na, magpuri tayo sa Diyos. Magpuri na, magpuri na, magpuri tayo sa Diyos. Nakita ni Juan, huwag na mga Kristiyano, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Ang iba'y umawi, ang iba'y nagpuri, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Puri na, puri na, magpuri tayo lahat sa Diyos. Correct! Magpuri na, magpuri na, magpuri tayo lahat sa Diyos. Nakita ni Juan, huwag na mga Kristiyano, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Ang iba'y pumalakpak, ang iba'y tumalon, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Magpuri na, puri na, magpuri tayo sa Diyos. Magpuri na, puri na, magpuri tayo sa Diyos. Nakita ni Juan, huwag mo ng mga Kristiyano, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Iba'y umawi, ang iba'y nagpuri, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Puri na, puri na, magpuri tayo sa Diyos. Magpuri na, magpuri na, magpuri tayo sa Diyos. God's not dead, He is alive. God's not dead, He is alive. God's not dead, He is alive. I can feel it all over me. Oh no, God's not dead, He is alive. God's not dead, He is alive. God's not dead, He is alive. I can feel it all over me. I can feel it, my head, I can feel it, my mind, I can feel it, my heart, I can feel it all over me. Oh, di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Darama ko sa mong katawan, nadarama ko sa kumain, nadarama ko sa darama ko sa mong katawan. I have a jubilee down in my heart. Glory! Have a jubilee down in my heart. Since Jesus set me free, I have a jubilee. I have a jubilee down in my heart. I have a jubilee down in my heart. Since Jesus set me free, I have a jubilee. I have a jubilee down in my heart. May kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso. Wala nang tanggapin ko si Jesu Cristo, may kagalakan sa aking puso. May kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso. Kagalakan sa aking puso. Oh, hallelujah anyhow. Never let your problems get you down. When life's trouble comes to will lift up your hands, shout and say hallelujah anyhow. Glory! Hallelujah anyhow. Never let your problems get you down. When life's trouble comes to will lift up your hands, shout and say hallelujah anyhow. Jesus, that's alright. I feel the love of Jesus and that's alright. I feel the love of Jesus, that's alright. That's alright, alright. I feel the Spirit singing and that's alright. I feel the Spirit singing and that's alright. I feel the Spirit singing, that's alright. That's alright, alright. I feel the Spirit clapping and that's alright. I feel the Spirit clapping, that's alright. I feel the Spirit clapping and that's alright. That's alright, alright. I feel the Spirit dancing and that's alright. I feel the Spirit dancing, that's alright. I feel the Spirit dancing, that's alright. That's alright, alright. I feel the Spirit shouting, glory, hallelujah. I feel the Spirit shouting, that's alright. Feel the Spirit shouting, that's alright. That's alright, alright. I feel the Spirit jumping, that's alright. Feel the Spirit jumping, and that's alright. Feel the Spirit jumping, that's alright. That's alright, alright. I lift my hands, Jesus is alive. I lift my hands, Jesus is alive. I lift my hands, Jesus is alive. He's alive within our heart. Let us clap, Jesus is alive.
Let us clap, Jesus is alive. Let us clap, Jesus is alive. He is alive within our hearts. Let us dance, Jesus is alive. Let us dance, Jesus is alive. Let us dance, Jesus is alive within our hearts. Let us shout glory, hallelujah. Let us shout, Jesus is alive. Let us shout, Jesus is alive. He's alive within our hearts. Let us jump, Jesus is alive. Let us jump, Jesus is alive. Let us jump, Jesus is alive. He is alive within our hearts. Oh, rejoice, let's rejoice, rejoice, the children of the Lord. Rejoice, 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 glory, hallelujah. Oh, rejoice, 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 the children of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, you children of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, you children of the Lord. Say amen, say amen, say amen, you children of the Lord. Say amen, say amen, say amen, children of the Lord. Glory, shall praise the Lord, shall praise the Lord, shall praise the Lord, you children of the Lord. Shall praise the Lord, shall praise the Lord, shall praise the Lord, you children of the Lord. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. Lord Jesus, keeping me alive. Glory, hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. It's falling over me. It's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's falling over me. It's bubbling up inside. Lord Jesus, bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. Lord Jesus, keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. It's all over me. It's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me. It's bubbling up inside. Jesus, bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. It's all over me and it's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me, bubbling up inside. Jesus, bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. We bring the sacrifice of praise to the house of the Lord. We bring the sacrifice of praise to the house of the Lord. And we offer unto you sacrifices of thanksgiving. And we offer unto you the sacrifices of joy. He's the King of kings. He's Lord of lords. Say there's Jesus, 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 Jesus. Oh, he's the King. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Oh, bless the Lord, oh my soul. Bless His holy name.
pinakamamahal na Jesus, hallelujah. Lahat ng kapurihan para lamang sa ating dakilang Diyos, hallelujah. At dito tapos sa ating pag-awitin, para lamang sa ating pinakamamahal na Jesus sa mga joyful songs. At tayo naman ay darako sa ating kasunod na pag-apuri, pag-awitin naman natin ng mga solemn songs sa mga malumanay na awitin na tayo'y pangunahan ng ating beloved song leader, ating beloved elder, beloved brother Alvin Reyes. Praise the Lord. At habang siya'y naghahanda, muli tayong manalangin upang tayo samahan ng ating at gabayan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah, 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 hallelujah. O mapagpala namin Ama Diyos ng makapangyarihan sa lahat. Sa iyong pangalan namin pinakamamahal at susundalan ng Lord Pastor Will Destroy Almeida. Maraming salamat sa pagpapalay pinagkaloob mo sa amin. Sa gabing ito, aming kamalulhati, mas nang papasalamat sa Espiritu at sa katotohanan baka patuloy sa pagpuri sa kami lahat ay pagpapakumbaba, lumalapit sa iyong paanan, sumama nagsisisi sa kami na sumpungan sa aming pagkakasala, mga pagkakamali, pagkukulang, ito may sa isip salita, sa patawarin mo kami, hugasan kami ng iyong banal na gusya, sa krus ng Kalbar, aming idadalang sa pagpupuri, sa pamamagitan naman ng mga malumanay ang witin, kabagan mo kami, ang dakilang Diyos, kailangan ka namin, langisan mo, ang bawat papuring awitin naming ialay para lamang sa iyo, gamitin mo kasagapanin, pagsilbing dalo spiritual na pagkapala, hindi mo wala ng kabuluhan. Ang pagdalo ng iyong mga nagsagbito, puspusin mo kaming lahat ng iyong napakatamis at malpasensya, aming kailangan na kailangan. Pagpalay mo kami sa dalang beloved Pastor Valdez Almeida, amin ang lagi ng katugunin ng aming madalangin habang sama-sama na pinapalayas. Tinatalisin na sa lahat at tinatabi man di mo niyo gawa ng kami madalang. Balang sa pagkapuri, di mo ito palamig kalupay lumas kasod. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah. Tayo patuloy na sa pagpupuri sa ating pinakamamahal na Jesus. Tayo pangunahan ng ating beloved song leader, ating beloved elder, beloved brother Alvin Reyes. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. God bless po, beloved brother Joshua Villaruz. Purihin po ang ating mong pinakamamahal na Panginoon Jesus, amen. Sa kapahintulutan lamang po natin mong beloved ordained preacher, Kuya Buboy, amen. Ako pinagpapabuot ng pinakamataas na papurig, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba, ay nauko lamang po sa ating pong nag-iisang Diyos na buhay sa ating pong napakabait na pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang, amen. Ang harin mga hari at Panginoon ng mga Panginoon, sa mapagpalang gabi po sa ating lahat sa pangalan po na ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ating pong pinapabuot ng dobling paggalang pagbati po ng magandang gabi sa ating pong dearly and beloved honorable evangelist Pastor Will Estrada Almeida, the end-time prophet of our loving God. At lagi po natin inaalala po mga minamahal, mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin ng ating pong dearly and beloved honorable assistant Pastor Lina C. Almeida, ating pong beloved mama dear, maging sa kanila pong mga beloved children, grandchildren, great-grandchildren, grandchildren-in-law, to the whole beloved Almeida family, maging sa ating pong mga beloved elder na kapiling po natin, praise the Lord po, sa ating pong mga beloved pastoral workers sa pangasiwa po ng ating pong beloved ordained preacher, Kuya Buboy, amen, katuwang po, ating pong beloved sister Ate Vines, at maging sa ating pong mga beloved viewers, sa ating pong Facebook live streaming, maging sa ating pong mga minamahal na magbisita, welcome po kayo sa gawain po ng ating pong pinakamamahal na Jesus, dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, at tayo po mga minamahal ay patuloy na magpuri sa ating pong pinakamamahal na Jesus. Sa umaga pagkagising, ngalan mo'y pupurihin, puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong nararanasan ang katapatan mong walang hanggan. Pag-ibig mo'y laging sariwa sa araw-araw. Sa umaga pagkagising, ngalan mo'y pupurihin, puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong nararanasan ang katapatan mong walang hanggan. Pag-ibig mo'y laging sariwa na araw-araw. Hindi ako magsasawang
buong puso't lakas, minamahal kita. Lagi kong aawitin ang pag-ibig mo sa'kin, Panginoong Hesus, purihin ka. Sa umaga pagkagising, ngalan mo'y pupurihin, puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong nararanasan ang katapatan mong walang hanggan, pag-ibig mo'y laging sariwa sa araw-araw. Di ako magsasawang purihin ka, buong puso't lakas, minamahal kita. Lagi kong aawitin ang pag-ibig mo sa'kin, Panginoong Hesus, purihin ka. Hindi ako magsasawang awitan ka, buong puso't lakas, minamahal kita. Lagi kong aawitin ang pag-ibig mo sa'kin, Panginoong Hesus, purihin ka. Di ako magsasawang purihin ka, buong puso't lakas, minamahal kita. Lagi kong aawitin ang pag-ibig mo sa'kin, Panginoong Hesus, purihin ka. Hindi ako magsasawang awitan ka, buong puso't lakas, minamahal kita. Lagi kong aawitin ang pag-ibig mo sa'kin, Panginoong Hesus, purihin ka. My heart will be faithful, Lord. My heart will obey you, Lord, to walk in the way you will lead me. My heart will be faithful, Lord. My heart will obey you, Lord, to walk in the way you will lead me. With all my heart, I will serve you. With all my heart, I will love you. With all my heart, I will give my all to you. With all my heart, I will serve you.
will obey you, Lord, to walk in the way you will lead me. With all my heart, I will serve you. With all my heart, I will love you. With all my heart, I will give my all to you. With all my heart, I will serve you. With all my heart, I will love you. With all my heart, I will give my all to you. With all my heart. With all my heart, I will serve you. With all my heart, I will love you. With all my heart, I will give my all to you. With all my heart, I will serve you. With all my heart, I will love you. With all my heart, I will give my all to you. With all my heart. Ako ngayon'y lumalapit sa'yo, mahal naming Panginoon, nagpapasalamat sa iyong pag-iingat sa bawat araw ng aking buhay. Aking nararamdaman pag-ibig mo't katapatan, kahit na kung minsan ako'y nagkukulang, patuloy mo pa rin minamahal. Aawitin ko ang kabutihan mo na di nagbabago. Mananatili ka kailan pa man dito sa puso ko, Panginoon. Sa'yo lamang ako. Ako ngayon'y lumalapit sa'yo, mahal naming Panginoon, nagpapasalamat sa iyong pag-iingat sa bawat araw ng aking buhay.
mananatili ka kailan pa man dito sa puso ko, Panginoon, sa'yo lamang ako. Aawitin ko ang kabutihan mo na di nagbabago. Mananatili ka kailan pa man dito sa puso ko, Panginoon, sa'yo lamang ako. Aawitin ko ang kabutihan mo na di nagbabago. Mananatili ka kailan pa man dito sa puso ko, Panginoon, sa'yo lamang ako. Aawitin ko ang kabutihan mo na di nagbabago. Mananatili ka kailan pa man dito sa puso ko, Panginoon, sa'yo lamang ako. Aawitin ko ang kabutihan mo na di nagbabago. Mananatili ka kailan pa man dito sa puso ko, Panginoon, sa'yo lamang ako. Sadiyan kay buti ng ating Panginoon, nagtatapat sa habang panahon, maging sa kabila ng ating pagkukulang. Biyaya niya'y patuloy na laan. Katulad ng pagsikat ng gintong araw, patuloy siyang nagbibigay tanglaw. Kaya sa puso ko't damdamin, katapatan niya'y aking pupurihin. Dakila ka, O Diyos, tapat ka ngang tunay, magmula pa sa ugat ng aming lahi. Mundo'y magunaw man, maasahan kong laging maging hanggang wakas nitong buhay. Kaya, O Diyos, ika'y aking pupurihin. Sa buong mundo'y aking awitin. Dakilang iyong katapatan, pag-ibig mo'y walang hanggan.
Dakila ka, O Diyos, sa habang panahon. Katapatan mo'y matibay na sandigan. Sa bawat bighati, tagumpay man ay naroon. Daluyan ng pag-asa kung kailang ay hinahon. Pag-ibig mong alay sa'kin noon hanggang ngayon. Dakila ka, O Diyos. Dakila ka, O Diyos. Tapat ka ngang tunay, magmula pa sa ugat ng aming lahi. Mundo'y magunaw man, maasahan kang lagi, maging hanggang wakas nitong buhay. Dakila ka, O Diyos, sa habang panahon. Katapatan mo'y matibay na sandigan. Sa bawat bighati, tagumpay man ay naroon. Daluyan ng pag-asa kung kailangan hinahon. Pag-ibig mong alay sa'kin noon hanggang ngayon. Dakila ka, O Diyos. Dakila ka, O Diyos. Tapat ka ngang tunay, magmula pa sa hugat ng aming lahi. Mundo'y magunaw man, maasahan kang lagi, maging hanggang wakas nitong buhay. Dakila ka, O Diyos, sa habang panahon. Katapatan mo'y matibay na sandigan. Sa bawat bighati, tagumpay man ay naroon. Daluyan ng pag-asa kung kailang ay hinahon. Pag-ibig mong alay sa'kin noon hanggang ngayon. Dakila ka, O Diyos. Pupurihin namin ang iyong pangalan. Aawitan ng may kadakilaan. Ikaw ang Diyos na aming kanlungan. Pag-asa namit kaligtasan. Pasasalamat ang aming alay. Pasasalamat sa alay mong buhay. Kadakilaan mo'y pasalamatan. Ang pag-ibig mo'y wagas kailanman. Sa'yo'y
pag-asa namin kaligtasan. Pasasalamat ang aming alay. Pasasalamat sa alay mong buhay. Kadakilaan mo'y kasalamatan. Ang pag-ibig mo'y wagas kailanman. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw ang Diyos na aming gabay. Sa dala